Hi guys, welcome. This will be my third video from my 30-day challenge. Saan ako pag determine sa akong fear, yung mga tubang sa camera. So this will be my third day, and my topic for today is about being a freelancer nga sa mga mistake na ako, especially sa being healthy on my first days on working at home. So I'll give you guys a small info. I started working online since when I was 25 something, 2013. Pag human ako sa college, and then sino yung trabaho to. Ang lahi maguning kita nga freelancer nga natay client sa gawas is, diba, diri ato adlaw man diri ang mong rate dito mong sa gawas is hourly. So namo gyud ubang client nga tagaan kag unlimited time, try jud ko ana trabaho jud ka social media marketing mo daga man ito sig business sa client nako. Then siyempre inoras galubay kag kanang galisod ka, so ang mo kay kag oras imo jud to nimong sa 24 hours makatulog ra ko ng 3 hours. And then mo to after 2 years nagniwang yung to dura mo na klase gud kung usog ka mukaon while ga work namok jud ka unhealthy pud na kay syempre madugang kag fats kung mga calories nimo, so accumulate man na og body fats namok jud ka. So, then ito nga time di may kumukaon gud, so nagamay jud ko ato dura na klase na kanaingon kanila nga pagmundang kag workout is maniwang ka tinuod. Bago po na ba nilang manmunda kag workout manambo ka tinuod po na depende po na sa lifestyle. So ato when I saw myself nga naijud akong lawas, then luya ko permi puti kay akong kanang tragedy kay akong skin kay ano man na pag kanang di bita ka kanang sira kag trabaho say malimot bigag ka na akong manghod gani sa kagkaduha to siya na hospital gani kay kanang lagi di kay mukaon, so nagka-ulcer akong manghod. So it's a good thing na karon ga na siya mga activities na ako siyang encourage mag-workout. And then like I said, itong una na-realize na ako nga kanang dili di ay maayo kung sige ra kag lingkod, then siya di mukaon mo to ni balik kog workout sa gym after 2 years. Then I realized nga layo ra jud ay kung nakay activity dili lang man workout sa gym ang kanang makahatag og kuan sa lawas kanang bitong being fit. Pwede mo ka magdulag basketball, tennis, any sports, pwede ka mag-yoga gani. And then mo to until 8 years when I got a lot of gains building muscles. Then after that syempre kung gabuild kag muscle kaon po kag healthy, so depende mo actually na may uban kung workout niya patak lang kaon ba. So gitry jud na ako being kanang bitaw how it feels na being fit and healthy, especially manilti mo lawas kanang during while ga work po ko ato gatuod po ko ato gabasa libro gatanaw og mga YouTube para at least o nga na mo pag namo ko'y gusto manggod ako yun nanton andayon mo pa na kanit kung freelancer ka kay kanang ako jud ko rin nakuha nga kung ga online ko nga pag naihatag yung client si mo ton anak ko dayon, so mo pa na akong nahimong culture ba nga habit bitaw nga pag na ako'y gusto ako din tunan jud pares karon na gusto ko mag-save og kwarta, gusto ko na ako'y savings. So every morning pamino jud ko podcast about saving money, financial literature, ako'y libro hindi na ko basa 20 minutes a day. So mo pod kanang after 10 years dayon I realized what if kay ako ikaw ng channel ko galingon. 2018 I start training with a coach and I joined compete
um, in a physique, kani ko itong mag-board short lang. Pagkataglawas mo siya pageant, magkatama siya pageant. Although sports siya, pero mo siya pageant kay tanaw man mo lawas. And then, sadly, was not, wala ko na top 10. So, after 2018, 3 years after, which is 2023, 4 years, I decided this year na mo-join. So, nagwa coach Dayon. Muna i-upload ko sa akong client sa Australia. So, August, 3 weeks ako ga-prep. So, wala man na bantayan ako nga yung akong client nga padtuon May. So, moto I decided to stop. Wala ko nag-join August, September man ang dula. So, ito din, I decided, God willing, next year, siguro din, hindi ko mag to siguro og gawas kung compete ko. Naging ako lang sa akong client. And then, yeah, I think that's about it. I'll just give you guys a few tips on, info on why you should go out. Hindi lang bitaw, puro trabaho yung mga ginabuhat. Inunaon nyo guys nga, kanang ang trabaho imo binang oras. So, okay lang kwarta ba kung gastuhon nimo balik. Ang oras mo pwede nimo mabalik. So, as much as possible, sa bago pa mo gastugon ka freelance, gaining your time mag-workout kay daghang mag benefits good, especially ako naman ako sa unang wala ko workout kay stress kay permi, dahil ako masuko, then kanang malaw istim mas pag nasa balay layo ra gyud ang nakasagawas pod kay kailangan mo kung mag-workout ka or do sports makakuan mo ka sa community good kanang sa gani kanang normal as for how many years ba yun nga magsustorya sa itong community wala pitaga pundo jud sa balay pirmi. So as natural jud magawas jud ta kanang dili lang ta pimi trabaho bitaw. Then kung mag-workout mo ka kung kag singot namanggoy ang atong manggong body mo rin siya chemical nga endorphins nga hormone na siya signal ang brain signal sa imong lawas nga imong lawas mo signal sa imong brain nga kanang mata siya butang nila happy hormone maka-relate maka-decrease sa cortisol sa stress hormone mo. So mo naman after workout but sa balay actually mag-workout gabi man. So pagka ako sa balay lipayan mag-iko ano mag-trabaho. So as ako yung experience ako din kadawa o kabalo bita sa atong as lalaki o babae labi na sa lalaki nga murag confident ka ba nga ga-gym ko ha kanang and kanang nakay panggarbo si mga galingon ba. Then ang ako pong ginabuta sa akong mindset po nga nung nila ko tayo ko sa akong sports is kanang sige ko na what if ka kung dili ko mo stop o workout mo stop o progress ako ang goal. Tsaka purmas ako after 1 year, after tipo ako ni-stop for 2 years, tipo wala ako ni-stop o workout for 5 years, na-train ko. Tsaka purmas akong lawas, pero nakikipaabot ba nga mo rin bitaw gift sa mga galingon tsaka ano. So mo dyan akong ginuna nga I wanted to build muscle and sadly as sabi na marag mo ko okay lately, so 1 week sa karon guro pinakadugang wala ka workout aside atong ni abroad ko sa Australia. So 1 week ko nag-workout ko marag ko okay. So I think muna lang just a note lang ayaw mong kalimot sa self-care sa mong kagalingon kay kung matrabaho bitaw mo pagsakit mo saan mo ang pagtrabaho nimo kung magsakit mo or kaya mo kwarta then after 10 years after 15 years magsakit mo so sila sa inyong kwarta. So ano na lang just if you are working sigasa karon ay kalimot nga you should take care of your body. Sa asa man sa akong kagalingon kasulti jud ko nga kanang sa akong knowledge pud ba kung how to get fit, how to get healthy. Confident ko nga kung gusto ko magpatambok magka-gain ko padako ko I know kung gusto ko mag-diet ay kanang magpa-sexy magpaka-abs
I know how to do it. And yeah, ang gusto po na ako nga sa inyo guys is gusto ko nga di lang trabaho, gusto ko nga fit food mo. So I hope naka-help ko sa inyo nga on that side, and see you tomorrow.